Hello mga sis! It's me again, Main Paris ang inyong baklang fating, ang inyong susunod na main halin. And welcome back to my YouTube channel! Wala yung mga aso, ang ingay. Hello mga sis! For today's video, nagingin ng mga aso. Okay, wag nyo na lang silang pansinin. So, for today's video, mag-hair treatment naman tayo ng buhok dahil syempre diba nung mga nakarang araw, grabe yung kulay natin. Kung napanood niyo yung aking Blackpink na Jen Kimi inspired, ayan, nag-dry na naman yung buhok ko. Kahit nag-cellophane na ako nung time na yun, hindi pa rin talaga niya kinaya. So, kailangan pa rin natin mag-hair treatment. Papakita ko sa inyo yung ginagamit ko lagi sa salon. Ito yung MATRIX. Ayan. Ito yung gagamitin ko ngayong pang treatment. Sensoria Care. At saka, shoutout nga pala dun sa nag-comment na more vlogs, more treatment. Kasi na-inspired ako sa kanya. Kaya eto, nabili ko to sa Shopee. Ilalagay ko na lang yung store. Tapos, kung gusto nyo bumili, i-click nyo na lang. Legit yung kanilang mga product. For the meantime, syempre, bago ako mag-umpisa, ayan, kaliligo ko lang. O diba, nag-dry siya ng todo. Pero hindi, kasi nag-shampoo lang naman ako ngayon. Kaya, normal talagang matigas siya. Ayan. Pero bago yan, maglalagay muna ako ng aking skincare. Ang Skin Magical. Ayan. Ayan sila. Ayan. Wala yung sabon. Syempre sa CR ko yung ginagamit. So, maglalagay muna ako, ha? Syempre, mga sige ko. Ayan. Baka sakali makaputi. So, syempre dahil gabi, collagen. Talagang gumagamit na talaga kasi ako. Tsaka reseller ako. Taon na din. So, hindi naman sa nagpaparinig ako. Na-sponsoran nila ako. Joke lang po yun. Bumibili po talaga ako ng product nyo. So, rejuvenating. Paglagay na ako ng aking skincare product sa gabi. Basta kailangan manalig lang tayo. Nakikinis, puputi, tsaka magiging glow skin talaga tayo. Magiging Koreana tayo. Kailangan ganon. Okay, mag-start na po tayo sa pag-hair treatment. Ayan, di ba sobrang dry niya? So, eto yung gamot ng MATRIX Sensoria. So, bubuksan natin siya. Maganda talaga to. Matagal ko nang ginagamit to. So, ang suggest na pwede nyo itong gamitin as treatment sa sarili nyo. DIY lang to. Hindi nyo kailangan pumunta sa salon para magpa-treatment ng ganito kasi DIY. Kayang-kaya nyo na to. So, ito yung amoy niya. Di ba? Mabango. Apricot. Apricot yung flavor niya. Alam ko maraming gantong Siyempre kailangan ng cup at saka ng brush. Mga 2 scoop lang, okay na. Ayan siya, mga sis. Yeah. 2 scoop lang nilagay ko kasi kumakalat naman to sa buhok. So, ang bango niya. So, start na tayo. Actually, mga sis, ang tip ko talaga sa inyo, kapag scalp, kasi kapag sinabi mong treatment, may scalp treatment at saka merong hair treatment. So, kapag sinabing scalp treatment, ito yung mga hair spa, hot oil, keratin spa, kasi ang dami na ngayon gumagamit ng mga pangalan Pero mga scalp treatment lahat siya.
Meron pang tinatawag na yung semi-lino. Pang-scalp din siya. Soon ipapakita ko sa inyo kung paano siya. Kasi may service din ako ng ganun sa salon. So, etong pinapakita ko sa inyo ay some kind na hair spa treatment. Cream bath. Ayan. Pero actually, kapag scalp treatment, pare-parehas lang naman yun. Walang pinag-iba yun. Depende lang sa brand, depende sa flavor. May mga flavor din kasi kapag ganyan. Pero more on talaga yan sa scalp. Ayan, i-massage mo lang siya sa anit. Actually, kapag naglalagay ako ng ganito, nasa CR siya, ina-alternate ko siya sa conditioner. Example, at least twice a week or thrice a week, naglalagay ako ng ganito. Kaya nasa CR lang siya. So, pag wala akong conditioner, ito yung ginagamit kong alternative. Ang kagandahan kasi nito, pag nag-scalp treatment ka, nalilinis niya yung anit mo, anti-dandruff, tapos anti-hair fall. Ayun talaga ang purpose ng mga scalp treatment. Binubuhay niya yung anit para maging healthy, para hindi magka-dandruff. So, ayan. Pag nalagyan nyo na lahat, kailangan nyo ng suklay. Yung maliliit ang ngipin. Ayan, kailangan ng suklay. So, kapag nasa CR ako, ganito yung ginagawa ko. Ito talaga yung kailangan gawin pag nasa CR ka. Kapag naglagay ka ng conditioner or kaya ng treatment, kailangan habang naliligo ka at meron siyang conditioner, kailangan suklayin mo siya. Kasi nakakatulong yun para matanggal yung mga sabit-sabit. Nakakalas siya ng buhol. Kailangan hanggat may gamot, suklayin mo na yung buhok. Babad ko lamang to ng 30 minutes. Pero kahit 1 hour pwede. I will back mga sis. 1 hour later. So, kailangan nyo lamang siyang i-massage ulit. At least 5 minutes. I-massage nyo muna siya sa anit. So, babanlawan ko na siya mga sis. At kapag sa pagbabanlaw nito, kailangan tubig lang. Tubig lang ha, wala nang conditioner, tubig lang. Okay, babalik ako. 5 minutes later. Bango, mga sis. Bango. Fairness. Ayan. O, diba? Kapag sinuklay nyo siya ng may gamot, ng may pang-treatment, mabilis nawawala yung buhol-buhol. Kaya pagka banlaw nyo, tapos konting suklay lang, nawawala na agad yung buhol. O, diba? Ganun dapat. Kasi yung ibang ginagawa, maliligo. Tapos, kapag nag-conditioner or pag nag-treatment, ginagawa, nilalamas lang sa ulo yung gamot. Tapos, konting lang, binabanlawan agad. Dapat sinusuklay nyo siya. Ayan. Hello! Hello mga sis! Ayan. Hindi ko na masyadong pinatuyo yung buhok ko kasi matutulog naman na ako.
So, pinatuyo ko na lang siya ng konti sa blower at saka sa electric fan para medyo matuyo. See you sa next video!